And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Gustong magkipagbalikan ng mister ko sa akin. Dahil pinirahan lang siya ng babae niya. Babalikan ko ba? Hi DJ Rocky. Itago mo ko sa pangalang Mara. And this is my secret file. Back in 2009, nagpakasal ako sa lalaking pinakamamahal ko. At isa sa mga ginawa ko bilang asawa niya ay ang alagaan siya at mahalin siya. Bukod pa rito, ay iningatan ko ang bawat sahod niya. Noong unang beses na meron siyang ibinigay sa akin na pera sa ATM, halos ayaw kong i-withdraw. Nahihiya kasi ako at naaawa ako kasi alam ko ang paghihirap niya sa barko. Yes, DJ Rocky. Seaman ang asawa ko. Alam ko kung gaano kahirap ang mawalay sa pamilya. Kaya ang ginawa ko, inipon ko ang pera niya habang wala pa kaming anak noon. Wala akong kaluho-luho sa katawan. Kaya walang gastos sa pera niya. Inimpok ko yun at itinabi sa isang kooperatiba kung saan nakafix ang savings doon. At yearly, kumikita ng dibidendo kada taon. Yung iba, ipinatayo ko ng aming bahay kung saan ako rin ay may ambag. Dahil dalaga pa lang naman ako, nakapag-ipon na rin ako. Bawat gastos, may resibo. At sa tuwing nasa barko din siya noon, ay wala siyang narinig na kahit konting reklamo mula sa akin. Hindi ko siya inaway. Never siyang nakarinig sa akin ng masasakit na salita. At nung buntis naman na ako, ay intact din ang mga resibo sa mga pagpapacheck up ko, pati sa panganganak ko. Nanganak ako ng mag-isa nang wala siya. Nagpa-check up ako ng mag-isa nang wala siya. At kahit wala siya, kapiling ko, mabuti pa rin ang pakikitungo ko sa in-laws ko. Pumapasyal ako sa kanila. Merong dalang pinamalengke. At pagdating ko, pinagluluto at pinaglilinis ko pa sila ng bahay. Malinis ang hangarin ko sa kanila. At kahit working mom ako, nagampanan ko rin ang pag-aalaga sa gabi sa mga bata. Trabaho ako sa umaga. Maliit pa ang anak namin noon. Well, hindi naman sa nanunumbat ako, DJ Rocky.
Pero, eto talaga ako. Masipag, masinop sa pera, at magaling makitungo. Kaya lang, ang napangasawa ko, siguro, hindi ko lang in-acknowledge na meron talagang attitude problem. Kasi kahit gaano kabuti ang ginagawa ko sa kanya at sa pamilya niya, para bang hindi niya yun nakikita at hindi niya pinahahalagahan. Sa tuwing tumatawag siya sa akin, lagi niya akong minumura. At pag nakakauwi naman siya dito sa Pilipinas, nananakit siya. Andyan yung pinukpok niya ako sa ulo ko. Sinigawan niya ako nang naririnig ng buong pamilya niya. Pero tiniis ko lahat ng yun nang walang reklamo. Hanggang sa dumating yung araw na pinakamatindi, na parabang halos hindi ko na makayanan. Yung pinagbintangan niya ako na malandi, pokpok, makati, at may lalaki daw ako. Pinahiya niya ako sa mga kasama ko sa opisina. Binugbog niya ako at sinuntok sa sentido. Sa may ulo na halos kawalan ko ng malay. Sobrang sakit. Sobrang sakit yung naramdaman ko noon. Pero hindi ako lumaban. Nanahimik ako at lumayo. Pinili ko na lang na makipaghiwalay. Gusto ko mang isalba ang pamilya ko. Pero sobra na. Wasak na wasak ako. Na para bang inapakan ng sobra ang pagkatao ko. At nung nagkahiwalay na nga kami, ay itinigil niya ang pagsuporta sa amin. Pinagdamutan niya kami ng suporta. Ginawa niyang 10,000 ang ibinibigay na lang niya sa amin. Napilit ko pa siya noon. Humingi pa ako ng pambili ng cellphone para sa anak ko dahil online class. Tapos namura pa ako. Pero sinusubukan kong manahimik na lang. At nung isang araw, nalaman ko na kaya pala siya ganoon ay dahil may ibang babae na pala siya. Paano ko nalaman? Gumawa ako ng dummy account at in-stalk ko ang Facebook niya. At ayun nga, ang lakas ng loob nila na mag-post ng picture nila ng babae niya. Andun yung binibilhan niya ng alahas yung babae niya. Nandun yung mga getaways nila. Andun yung mga bulaklak na ibinibigay niya, samantalang sa akin, hindi naman siya nakapagpadala ng kahit anumang bulaklak sa akin. At kahit nakita ko yung babae niya, never naman ako nagreklamo. Never ako nanggulo. Idedemanda ko na sana siya. Panalo sana ako sa kaso, pero binawi ko. Kasi nanaig pa rin sa puso ko yung awa sa kanya. Nanaig pa rin yung kabutihan ko sa puso ko. Instead of giving revenge, I moved on. Kept going. At ang Diyos na ang nagbigay sa akin ng umaapaw na blessings. Peace of mind, success, and a comfortable life. And now, my ex-husband is asking for forgiveness. Dahil sa huli na pagtanto niya na niloloko pala siya ng babae niya. Pineperahan lang pala siya ng babae niya. Huli na nang na-realize niya na meron siyang pagkakamali.
gusto niyang bumalik sa akin. But I told him, hindi na. Huwag na. Kasi maayos na ang buhay ko. At maayos na ang buhay ng anak mo. Dagdag ko pa, sana ayusin mo na lang ang buhay mo. Hindi pa naman huli ang lahat eh. At huwag ka sanang magalit sa babaeng niloko mo. Bagkus, gawin mo na lang kung ano yung ginawa ko sa iyo. Siguro DJ Rocky, ang lahat ng nangyari sa buhay ko ay paraan ng Diyos para mas maintindihan ko pa ang tunay na kahulugan ng pagmamahal. Pwede kasi yung pagmamahal ay hindi lang para sa asawa mo, kundi para sa sarili mo at para sa anak mo. At siguro, yung naging kabit ng mister ko ay instrumento ng Panginoon para malaman ng aking asawa ang naging pagkakamali niya. Sana matuto na rin magpatawad ang asawa ko, katulad ng ginawa ko sa kanya, kahit gaano pa kabigat ang naging kasalanan niya. Sabi ko nga sa kanya, huwag kang humingi ng tawad sa akin, kundi sa Diyos. Sa Diyos ka humingi ng tawad at magbalik loob ka. Sana makatagpo ka ng isang babaeng tapat at magmamahal sa iyo ng walang kapalit. Pagkasabi ko noon, nakita ko na lamang na pumapatak na ang mga luha niya sa mga mata niya. At eto ako. May kapayapaan sa puso. Walang bigat ng kalooban. I still wish him luck. And I'm hoping that someday, everything's gonna be okay. Muli, ako si Mara. At ito, ang aking secret file.